ninyo authorized dealer ng mga Vespa at Aprilia. So we are here Pangasinan, Elite Motors Commercial Incorporated. So along the malapit lang siya sa SM Ordaneta, no? And tapat lang ng Pinma, no? So yun, napakagami po nun. Actually, ang dami nilang mga model na naka-display dito. We have here yung pinaka malupit na merong may sidecar, no? Ayan, no? So napakaswerte natin dahil first year anniversary po ng kanilang store na to. So nagse-celebrate sila for today and mamayang hapon nasa Lingayen sila, no. So yan, kita nyo, tingnan natin po yung kanilang mga model na naka-setup dito po or naka-display. So meron din tayong mga Aprilia dito. So meron tong promo today, no. So pag bumili kayo ng Aprilia SR GT 200, meron po kayong makukuhang freebies. Pwede kayong mamili sa free shocks. So pwede nyo palitan yung shocks nito, or pwede kayong pumili dun sa isa pa yung kanilang cash discount. So pag binili nyo ng cash discount, meron din yan. So ngayon mga idols, dito po tayo sa Vespa Pangasinan. At again, first year anniversary po ng kanilang store dito. And congratulations sa kanila, no? Talagang napakalaki po ng store na to. Biggest store in the Philippines. Sa lahat po ng mga Vespa distributors, dealers dito po sa Pangasinan. Sa buong Pilipinas. Yes. Tingnan natin sa loob. Rico. Muntik po tayo madapa. So yun. We have here the latest model na available po from Vespa scooters, ano. So ito yung ating mga bagong model. Yung pinaka 300cc nila, ano. Yan. Napakaganda ng kanyang bagong design. Anyway, gagawin po natin to ng special vlog. And later on, papakita ko naman sa inyo yung kanilang mga 150cc. So meron din tayo dito mga 150cc, yung kanilang Primavera. Meron din tayong mga Sprint, ayan, Vespa Sprint. And yung kanilang Adventure from Aprilia. Yan po yung SR GT. So meron tayo dito promo. So kung gusto niyo pong humabol for Aprilia scooters, meron pa rin po silang promo dito. You can choose sa tatlo nilang freebies, ano. Pwedeng cash discount, pwedeng palit ng shocks, or pwede po yung kanilang Zard na na exhaust pipe. So yan po yung promo nila for the SR GT 200. And here, pakita ko po sa inyo yung mga available stocks or units ng kanilang mga Vespa model. Dito po, meron tayo ito, nakita nyo, naka-sold out na itong kagad yung isang Vespa dito. Apakaganda nitong bagong no. Ito yung pinaka-latest model nila. Ang ganda. Yan. Wow, yung kanyang ilaw sa harapan, that is headlight, yung pinaka LED na. Plus itong ating upuan, grabe. Ito yung in-improve nila dito. So nakita niyo yung upuan niya. Ang ganda ng pagka-leather niya, yung kanyang stitching, no. Combination, and then meron pa rin itong parang sporty cover, Ayan. This is the GTB model. Yan po. Grabe, ang ganda ng color niya, parang cream. 300cc. Yan, makikita nyo rito yung kanyang badge. Pinaka-emblem niya, that is 3D emblem. And then here, ang kagandahan dito, naka-keyless na po tayo. Yan, keyless na. Meron pa tayong hook. At ang the best dito, yung kanyang pinaka-meter panel. That is full color TFT ng mga idol. And here, siyempre hindi natin mapapakita sa inyo to dahil hindi pa to naka-activate. And here, makita nyo, meron tayong mga nagchat po o nagla-live chat sa atin. So again, shoutout po kay Kuya Manjo TV. Ang ganda raw ng ating mga Vespa. Of course, Vespa scooter ito, talagang maganda. And shoutout din po kay Idol Michael Sumilang. Shoutout po Sir Boyat. Siya po ay galing pa ng UAE. Again, mga idols natin dyan sa abroad, mga OFW. Meron tayo dito mga Vespa scooter na pinapakita sa inyo. Pwede kayong bumili nito pagbalik nyo rito sa Pilipinas. Grabe mga idols, meron din tayo dito ang setup. Nakita nyo, naka-setup na siya with the auxiliary lights. Nakita nyo? Ayan po, ganun po yung magiging setup natin para dito sa ating Vespa 300 na to. Ang ganda ng kanyang pagka-orange. Grabe. You can see yung pinaka parang style niya. Ang ganda. It's very sporty. Yung kanyang strips, yung decals niya. Solid mga idol. This is the Vespa 300, yung bagong model po ito. So tingnan po natin, this is color gray, Yan, GTB 300. So yung kanyang emblem,
3D na rin. And of course, yung kanyang exhaust, pwede nyo palitan yan, pwede nyo setup yan. Ang pinaka nagustuhan ko nga rito, yung pinaka latest technology na meron sila dito. Meron na tayong keyless, meron na tayong full color TFT, the best mga idol. And here, ginalagyan pa niya ng GR auxiliary lights, yung kanyang nilagay nilang ilaw sa gilid. Siyempre yung kanyang mga mirror, grabe, quality po talaga. So may mga after market accessories sila dito. Pwede nyo pong mabili yan dito mga idols. And here, meron pa tayo dito ang Vespa 150cc Primavera. Ayan. So sa mga idols po natin, alam nyo ang Vespa talagang isa sa pinaka-iconic Italian brand. Pagdating po sa scooter, marami pong talagang bumibili nito, collector items. And dito sa ating mga iba pang model dito mga idol, kita nyo yung mga selections po ng ating mga color. So meron tayo ditong white and black combination. Meron tayo ditong parang cyan color, green, and very colorful red. Ayan. So yan po. And most of the units nakita nyo may nakalagay na sold. Ibig sabihin mga idols, talagang marami po talagang bumibili ng ating Vespa. Here, we have here the Vespa color white din Tapos dito meron tayo ditong grabe ang ganda. That is light blue color. Ang ganda So yan po, meron din tayo ditong color orange, and meron na rin siyang windscreen Ayan. So makita niyo yung windscreen niya, talagang quality. May Vespa rin na pangalan. Original. So mga original accessories from Vespa. Again, ini-invite ko kayo to visit here at Vespa Urdaneta, Pangasinan, or Vespa Pangasinan, the biggest store here in the Philippines. So, sila po yung pinakamalaking store. Makikita niyo po yung kanilang display, talagang ang laki. Yung kanilang showroom And here meron pa tayo nakita rito Vespa Bieber, Justin Bieber. I think that is limited na po. Limited na yung mga model na Bibihira na po tayo makakita nito. Siyempre itong ating mga other items, meron tayong mga Vespa 150cc Sprint or Vespa 125. Ayan. Kita naman po ninyo yung mga color options na pwede nyo pagpilian. We have here yellow color, striking red, ang ganda. Ito meron tayong white color dito. This is the light blue, ganda rin, So meron tayong Sprint 150, again, fully semi-digital yung ating instrument panel. Kita nyo, combination ng analog and digital, plus yung mga chrome, chrome yung mga mirror, ang ganda, Windscreen natin, we can choose smoke windscreen or clear, Pwede kayo accessorize nito, pwede nyo palagyan ng inyong Vespa scooter. Ito, meron din tayong parang green, glossy po yung kulay na to, glossy. Ayan, ang ganda, Of course, kung gusto niyo pong malaman yung mga details and specs nito, meron po tayong special price update nito. Pwede niyo po makita yung kanilang mga specs and features niyan. Kung ano po yung makina nito. Yan, kita naman po yung kanyang matte gray, matte black, I think. Yan po. So yan mga idols yung ating mga Vespa Primavera, Yan, kita nyo. So may mga ibang kulay tayong pagpipilian. From that side, white, blue, light blue, orange, light green, light brown, light gray. Yan. Ang dami, ang dami nating choices po mga idols. Ito po yung ating mga Primavera 150cc. And ang daming selection po ng mga colors, Marami tayong mapagpipilian dito sa ating mga model na to. Siyempre meron din po tayong 125cc from Vespa ito. Ito naman po yung ating Vespa 125 Sprint. Ayan, napakaganda rin. So meron din tayong yellow, orange, white, red at black color. So mamili na po kayo dyan. So kung ito po yung kaya ng budget ninyo, meron tayo itong 125cc na Vespa Sprint. So here, tingnan po natin yung presyo po ng ating mga Vespa na to. So yung 125cc po natin is 160,000. So kung gusto niyo pong bumili ng 125, 160,000. And from Primavera, meron tayong Primavera 150cc, 210,000. Again, tingnan natin yung mga Primavera nila dito. Here, ito po, meron tayo ditong Primavera 210,000 and Primavera S 220,000. So yung difference lang nila is 10,000 pesos. So Primavera is 210,000, Primavera S is 220,000 and Primavera SE
235,000 and Primavera red color is 225,000. So may mga different version na po tayo ng Primavera, no? Again, yan po yung mga price natin. Siyempre meron din tayong Sprint S version. S version, makikita niyo po yung kanilang difference, ano? Pag sinabing S version, I think yan po yung ano, eto. Yung may black po yung gilid. Yan. S version. Pero pag Primavera Sprint lang, 150, ito yung may chrome naman yung gilid. Yan, chrome yung gilid. So nagkakaiba po sila sa mga design at style ng kanilang mga units, ano. So sa ating Sprint, ang ating presyo dyan 230,000. Primavera Sprint 230,000 and Primavera Sprint S is 240,000. Ayan mga idol. And nakita nyo yung ating GTS, ito. So, sa Super Sport, GTS is 575 and GTS Super Tech is 415,000. So, yun po yung mga presyo ng ating mga Vespa scooters here at Vespa Pangasinan, dito po sa Urdaneta. No? Madali lang po siyang makita mga idol. And later part po, pag meron tayong time available, ang gagawin po natin, sasama po tayo sa kanilang first year anniversary. Doon po magaganap sa Lingayen, Pangasinan. Ano? Meron silang mga parapol, meron silang mga freebies. At kung gusto niyo po makita yung mga selection sa mga or mga naka-setup or modified na kanilang mga Vespa scooters, no? Punta po kayo doon ngayon, mamaya pong hapon. So sa mga idos po natin dito sa Pangasinan, sa mga taga rito po, sa Lingayen, meron pong magaganap na first year anniversary celebration ng Vespa Pangasinan. Kaya kita-kits po tayo din mamaya kung hopefully ay may libre tayong oras at makapag bigay tayo sa inyo ng live coverage doon, ano. So makabigyan natin kayo ng update kung ano po yung mga happenings o mangyayaring event doon mamaya pong hapon. So yan po yung ating mga Vespa scooters na available po as of this day, November 2023. Again, meron tayong Vespa S 125, 160,000. Vespa Primavera S 150cc, 220,000. Primavera 150cc, 210,000. Primavera Special Edition, 235,000 pesos. At Primavera Red Color 150cc, 225k. Sa atin naman mga Sprint 150cc, that is 230,000, and Primavera, Sprint S naman na 150cc is 240,000. Yung ating mga GTS 300cc, meron tayong presyo na 375,000, and GTS Super Tech, that is 415,000 pesos. So yan po yung mga presyo po ng ating mga Vespa scooter here at Vespa Pangasinan. Yan po mga idol. So yan po yung ating update sa inyo. And here meron tayong mga Aprilia SRGT 200. Kung gusto niyo pong bumili nito, meron silang special discount and promo para dito. Pwede po kayong magkaroon ng cash discount worth 30,000. I think 30,000 yung kanilang ano. Titingnan po natin, i-finance po natin yon. Or pwede po kayong magpumili ng accessories na pwede nyong ipalit. Pwede pong YSS shocks. Yung shocks po ang pwede nyong piliin. Magiging YSS na yung pinaka shocks natin sa likod. Or pwede din po kayo pumili na naka-tune pipe na kayo. Yung Zard exhaust pipe ata po yung kanilang binibigay para dito sa ating SRGT 200cc na scooter, adventure type. Ayan po, grabe ano, ang ganda ano. So again, dito po tayo sa pinakamalaking Vespa store dito po sa Pilipinas, ano. And I invite you idols dito po pumunta sa kanila para makita nyo yung mga available units po na naka-display dito ngayon. Again, shoutout po sa inyong lahat. So yan mga idols yung ating update po sa inyo dito sa Vespa Pangasinan, Urdaneta. And here nakita niyo po kung gaano kalaki yung kanilang showroom. Napakalaki po mga idols. Ito po ang pinaka-biggest store all over the Philippines. Ano? Sila po yung may pinakamalaking showroom. Ano? Kaya makikita nyo rin doon po sa likuran, meron sila doon service center nila. Pwede nyo pong panggawa, PMS, after sales, o magpalagay ng mga accessories sa inyong mga Vespa scooter. And of course, meron sila sa second floor. Yan, makita nyo second floor. Nandiyan naman po yung kanilang lounge area and may mga accessories din sila dyan, mga helmets,
And everything na gusto niyo pong ilagay sa inyong Vespa scooter, even all-in suspension gusto niyo magpapalit, kompleto po sila rito mga idols. Kaya pagpunta nyo rito, pagbili nyo ng scooter, sigurado paglabas ng inyong Vespa scooter, fully loaded na yan pagdating sa accessories. Yan mga idols, in-invite ko to visit the store. And of course, shoutout po sa inyong lahat. Malapit na tayo mag 100k subscriber. Again, pakipindot po yung ating subscribers button and hit nyo po yung notification bell para lagi kayong updated in our next update and live video. Again mga idols, shoutout po sa inyong lahat and ride safe po. Thank you. Bye-bye.